Guys, ayan guys, nakapag-prepare na si paring GR na ano, la-plasteringin niya guys. Ito na lang guys, ito na lang. Ito sa kabila guys, nung natapos niya nung Sabado. Wrap lang guys, kiskis pahid. Kaya niya siguro tong ano guys, banatan ito ng maghapon. Hinihintin na lang yung ano guys, yung halo. Guys. Ayan guys, oh. Prepare ni paring GR guys, oh. Ayos na niya ano guys, yung indam niya, dinugdugan niya. Oh, di may nikit ko ate pa rin ay. Ate nay. Muksot ka diato eh. Barot. Di kamo ta na sigsigura daw. Siyempre sasalakid di nga daw. Ay. Ito yung gamit nating ano guys, gamit nating welding machine. Yamato, old model na guys. Kasi guys, yung binili natin na yung inverter na ano guys, na bagong welding machine ay gumagana naman guys, kaso ayaw gumana yung sa welding cable niya guys. Ito na yung ginagawa natin ano guys, gate ng kusina. Lagay na natin guys. Let's go guys. Ito yung hingis guys, cylindrical. Ayan. Dito na natin lalagay guys. Ganyan guys. Ganyan. Tapos welding natin guys. Ganyan lang guys. Welding natin. Tapos okay na. Dalawa lang ilalagay natin guys. Ito. Isa dito. Tapos isa sa baba. Hinulugan natin guys para makuha natin yung sentro ng ano guys, gate, para hindi naman parang nakikita natin ay parang tumba ganon. Kaya kailangan talaga, mahalaga ay ang hulog. Mas accurate to guys kaysa sa mga bar label. Ayan, sentro dyan. At saka dito, sentro din dito guys. Ayan. So, ayan guys. Let's go. Gawin na natin guys. Agtudon guys, agtudon. Ulan na guys. Tapusin lang natin to guys. Mag-welding guys. Nasikil na guys, nasikil na. Pwede na to guys. Okay na to. Ayan guys, last din na ni paring GR. Pare, alaksin ko na. Binanatan ni paring GR. Huli na tong ano, mga poste. Dito yung pinapinish natin guys. Okay na dito sa harap guys. Alaksin ko na pare JR.
Pag ganyan na ano guys, na kiss-kiss pahid lang, ay mas makapit yung skin coat at pintura guys. Ayan. Ano naman sa skin coat guys, magastos sa skin coat pero sulit naman ang dikit. Ayan na guys. Ano na lang guys, maglilinis na lang sa bintana. Ayan. Ayan guys, si paring GR nag-overtime. Maglilinis na tayo guys. Pwede nang tirahan guys. Kuryente na lang kulang.